Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Charito. Taong 1978, Calawis, Rizal. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 25 anyos itong si Charito. Sa kanilang lugar noon, isa siya sa mga taong walang trabaho na ang kalimitang hilig lamang magliwaliw kasama ang kanilang barkada. Walang silbi si Charito sa bahay nila, pero sa oras na meron doong problema, isa siya sa mga nag-aayos nito. Hindi rin siya natatakot kahit kanino, lalo pat kung pamilya na niya ang pinag-uusapan. Ayon kay Charito, hindi lang siya basta-bastang humuhugot ng lakas mula sa kanyang isipan. Kaya siya ganong katapang, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na meron siyang masasandalang gamit. Magmula noong nagtaglay siya nito, hindi na siya basta-bastang naaapi ng kahit na sino. Dagdag pa niya na kahit hindi niya pinapakain ng dasal ang bagay na yon, nananatili itong buhay para tumulong at magligtas sa kanya anumang oras at pagkakataon. Nakuha ni Charito ang gamit na yon sa isang matandang tinulungan niya sa pagbubuhat ng mga dala nitong panggatong. Dala ng awa niya rito, sinamahan niya yon patungo sa bahay nito na nakatayo sa isang liblib na lugar malayo sa kanilang baryo. Matapos niyang matulungan ng matanda, ito na mismo ang nag-abot sa kanya ng gamit na yon. Magmula noong binigyan siya nito ng gamit, naging madalas na ang kanyang pagpanhik sa tahanan nito para makipag-usap habang nakikipag-inuman. Ganon at ganon ang ginagawa noon ni Charito hanggang sa dumating ang puntong napabarkada na siya sa kanilang lugar. Bagaman naging madalang na ang pagbisita niya sa matanda, alam niya sa kanyang sarili na hindi niya yon nalilimutan. Ang nais niya, bumisita sa tahanan nito kapag meron na siyang pagkakataon. Kung hindi ninyo na itatanong, nagtatanga ng trespiko itong si Charito na merong simbolo ng arkanghel sa unahan nitong bahagi. Sa likod nito, nagkukubli ang batong nakabaon sa parang mata na inukit na siya namang tinawag niyang bato ng infinito. Naniniwala siya na kapag sinuot niya ng nakalabas ang matang yon, walang sikreto ang hindi mabubunyag sa kanya. Lahat ng iniisip ng tao ay kaya niyang mabasa, lalong-lalo na ang mga masasama nitong hangarin. Pero ayon sa kanya, hindi niya yun basta-bastang ginagawa, buhat sa nakakapagod ito. May mga pagkakataong nakaranas siyang lagnatay ng isang buong linggo matapos niyang baliktarin ang kanyang medalyon ng buong maghapon. Kaya niya ginawa ang bagay na yon dahil sa kagustuhan niyang malaman kung sino ba sa mga dalagang kakilala niya ang may lihim na pagtingin sa kanya. Matapos ang mga pangyayari, hindi niya na yun ginawa, gawa ng ayon sa matandang nagbigay nito sa kanya, masyado yung mainit sa ibang mga nilalang. Kapag kasi nakasambulat ang mata, pakiramdam ng lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa, meron itong binabalak na masama sa kanila. Noong una, hindi pa yon pinansin ni Charito kung kaya't naging kampante siya. Subalit, sa pagdaan ng mga araw na patuloy niyang ginagamit ang bato ng infinito, hindi niya napansin ang pagkakasakit ng bunso nila hanggang sa tuluyan na yung mamatay. Wala naman siyang masising nilalang sa pagkamatay nito, kaya sinarili niya ang lahat ng galit at pagsisisi. Sa lahat ng kapatid niya, yon ang kanyang pinakapaborito, kaya namay nang mamatay ito, parang naiba na ang kanyang pagtingin sa buhay. Magmula noon, nalulong na siya sa bisyo hanggang sa hindi naglaon, naging isa na siya sa mga perwisyo sa kanilang baryo.
Sa pagsapit ng unang buwan ng taong ito, nagkaroon ng kaaway ang kanilang pamilya sa kanilang lugar. Ang pinag-ugatan ng pagtatalo dahil lamang sa aning pinaghirapang ipunin ng kanyang ama. Yung naging kaaway nila noon, ang mismong may-ari ng pinagsasakahan nilang lupa. Bale, hindi kasi noon nagkasundo sa hatian kung kaya't pwersahang kinuha ng may-ari ang lahat ng inani nila. Siyempre, pinaghirapan yon ng kanyang ama, kung kaya't hindi rin yun pumayag na ibigay na lamang yon ng libre. Maaring sa may-ari ng lupa ang pananim pero siya naman ang naghirap na gumapas dito. Kahit papaano, meron pa rin naman siyang karapatan kung iisipin. Dahil sa pangyayaring yon, lumaki ng lumaki ang gulo hanggang sa nagbanta na ang may-ari ng lupa laban sa kanilang pamilya. Ayon dito, bukod sa hindi na sila makakagapas pa, pinag-iingat din sila dahil baka may magawa yun na masama. Dagdag pa nito na mga wala silang utang na loob dahil sa loob ng ilang taon nila roong pagtatrabaho, ganun pa ang kanilang isinukli sa kabutihan ng mga ito. Wala naman sanang kaso kay Charito ang pangyayaring yon, pero magmula noong narinig niya ang pagbabanta ng may-ari ng lupa, tila bang narinde ang kanyang tenga. Ayaw na ayaw niya kasing pinagbabantaan sila sa kadahilan ng pinag-uugatan niyo ng masamang mga gawain. Upang makumpirma ang mga bagay na narinig niya, noon ding mismong araw na yon, sumugod siya sa pinagtatrabahuhan ng kanyang ama. Pagdating niya sa tahanan nito, doon bumungad sa kanya ang iilan nitong mga tauhan na armado. Upang hindi na lumala pa ang mga pangyayari, naging kalmado naman si Charito sa paglapit dito upang magawa nilang mapag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Sa pagdating niya sa pinto ng bakuran, naging mahinahon naman ang kanyang pagkatok habang nagwiwika sa mga ito ng, "Magandang hapon ho. Pwede ko bang makausap si Nono?" Nang marinig naman yon ng mga tauhan ng may-ari ng lupa, agad naman yung lumapit sa kinaroroonan niya habang dahan-dahang kinakasa ang armas na dala nila. Pagbukas ng pinto, galit naman yung tumitig sa kanya habang sumasagot ito ng, "Wala rito si Amo. Kung gusto mo, bumalik ka na lang bukas. Inutusan kami ritong huwag magpapasok ng kahit na sino. Pasensya ka na." Kasabay ng pag-uwika nito ay ang biglaan naman itong pagsarado ng pinto na siya namang ikinagalit ni Charito. Walang sabi-sabi. Bigla naman niya yung tinulak habang galit yung kinakausap ukol sa kabastusan nitong pinakita sa kanya. Nang akmang papasok pa siya, nasipat naman niya ang pagtutok sa kanya ng mga armas nito kung kaya't wala na siyang nagawa kundi ang tumakbo. Pagpaputok ng mga taong yun sa kanya, tumalbog lang naman ang mga balang tumama sa katawan niya dahil sa agimat na tangan niya. Makalipas pa ang ilang minutong pananakbo, tuluyan na nga siyang nakabalik sa kanilang tahanan. Pagsilay ng kanyang ama sa kanya, agad naman yung lumapit para kausapin siya. Nang marinig naman niya ang naging tanong nito, hindi na siya nagdalawang isip na ilahad doon ang mga bagay na naranasan niya. Dahil sa kanyang sinabi, doon niya napag-alaman kung gaano kabaluktot ang pag-uugali ng pamilyang yon. Ayon sa kanyang ama, ilang ulit niya na yung pinagtitimpian, ngunit tuluyan na nitong nasagad ang kanyang presensya. Dagdag pa nito na kapag hindi nila ginawa ang kagustuhan ng may-ari ng sakahan, paniguradong may kalalagyan ang buong pamilya nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napagtanto na ang mga taong yon hindi dapat nakaibiganin at pakitaan ng mabuting pag-uugali. Bagaman makapangyarihan ng mga ito, nanatili pa ring kampante si Charito sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili
na meron din naman siyang maibubuga kahit papaano. Sa pagsapit ng gabi, tumungo siya sa tahanan ng matandang nagbigay sa kanya ng agimat para humingi ng payo. Medyo malayo ang tahanan nito sa kanilang lugar, gawa ng naninirahan nito sa gitnang bahagi ng dalawang bundok na magkadugtong. Halos inabot din siya ng ilang oras sa paglalakad, marating lamang ang lugar na yon. Sa pagsilay niya sa kinaroroonan ng kubo, agad naman siya roong lumapit ng walang pagdadalawang isip. Pagdating niya sa pintuan nito, marahan naman siya roong kumatok habang nagwiwika ng, "Magandang gabi ho, Tandang Prido. Pwede ho ba akong pumasok? Si Charito ho ito." Matapos niyang makapagwika, agad namang bumukas ang pinto at kasabay nito ang pagsilay niya sa matandang naninigarilyo. Ayon kay Charito, napakapayat ng matandang yon, pero ang lakas nito parang pinagsamang lakas ng 10 tao na araw-araw na nag-eehersisyo. Ni minsan din sa buong buhay niyang kasama ang matandang yon, hindi niya pa yun nakitang nagkasakit o nanghina man lang. Yon ang kanyang naging basihan kung bakit gano'n na lamang kataas ang pagtingin niya rito. Dagdag pa ni Charito na kapag sumisisid sa sapa ang matanda, halos inaabot yon ng 1 oras bago umahon. Kapag umaahon na ito, napakarami nitong daladalang isda kahit wala naman yung dalang pana o anumang uri ng kagamitan na kadalasang ginagamit sa panghuhuli ng isda. Naniniwala rin siya, marami pa yung nagagawang kahangahangang bagay na siya namang isa sa mga dahilan ni Tandang Prido kung bakit pinili nitong manirahan malayo sa mga baryo. Sa pagpasok ni Charito sa loob ng bahay nito, agad namang pinahubad ng matandang yon ang kanyang medalyon upang mailublob sa isang mangkok na nasa altar nito. Pag-upo nilang dalawa sa sala, maigi lang naman siyang pinagmasda ng matanda habang patuloy yon sa pagyupyop ng kanyang sigarilyo. "Muntik-muntikan ka na, Charito. Buti na lang nasalo ng agimat mo. Nga pala, bakit ganito ang nangyari sa'yo? May kaaway ka ba? Kabilin-bilinan ko sa'yo. Umiwas ka sa gulo, hindi ba?" Wika ng matandang yon sa kanya. Bagaman pangisi-ngisi pa ito, alam niya sa kanyang sarili na hindi yun natutuwa sa kanyang ginawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magkaroon na siya ng pagkakataon na sumagot, mahinahon naman siyang nagwika roon ng, "Pasensya ka na, Tandang Prido. Hindi ko kasi mapigilang wag mangialam sa sigalot na dinaranas ng pamilya ko eh. Aminin ko, kahit ako'y barumbado at walang silbi sa amin, may pagmamahal pa rin naman ako sa kanila kahit papaano. Ayokong makita silang sinasaktan, lalo pa kung yung mga taong gumawa nito, hindi naman namin kamag-anak." Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nagdalawang isip ang matanda na ilahad sa kanya ang tungkol sa masalimuot na pangyayari sa kanyang bunsong kapatid. Ayon dito, kaya nangyari ang bagay na yon dahil pinahintulutan niya ito. Yon ang naging bunga ng kanyang kapangasan sa paggamit ng agimat nang hindi muna nagkukonsulta. Dagdag pa ni Tandang Prido na tama ang kanyang ginawa noon na sisihin ang kanyang sarili. "Mapanganib ang pinanghahawakan mong kapangyarihan, Charito. Mabuti ngayon nagpakonsulta ka. Dahil kung hindi, mas malubha pa roon ang dadanasin mo. Masasabi kong natuto ka na. Binabati kita sa pasya mong ito. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Masaya ko dahil napag-usapan natin ang tungkol sa mga bagay-bagay na naging malabo sa iyo ng ilang buwan." Wika ng matanda sa kanya. Pagkarinig naman ni Charito sa sinabi ng matanda, wala naman siyang nagawa kundi ang mapayuko habang patuloy na nakikinig.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siya nitong niyaya sa labas ng kubo para magmasid. Noong una, inakala niyang silang dalawa lang ang naroon, pero pagbukas ni Tandang Prido ng pinto, doon bumungad sa kanila ang napakaraming taong nakatayo. Bawat isa sa mga ito, merong nanlilisik na mga mata at animoy mga nakausling sungay sa mga balat nila. Sa puntong yun, doon niya napagtanto, hindi mga tao ang mga nilalang nakaharap nila. Ilang ulit man niya yung tingnan, napakalayo nito sa mga ordinaryong tao na araw-araw niyang nasisilayan. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang napaatras sa pinto, sabay tingin sa kinaroroonan ng matanda. Pagtitig naman ito sa kanya, napangiti lang naman ito habang nagsasabi ng, "Huwag mo kong pagdudahan ng masama. Hindi akong taong nasa panig ng kaliwa. Ako'y nasa gitna ng karunungan ng magkabilang panig, pero ang pananalig ko ay sa Ama pa ring dakila. Tandaan mo, Charito, wala nang ibang dahilan ng buhay kundi ang kumilala tayo sa Diyos. Kaya ako nagagawa ang mga bagay na ito dahil sa pananalig ko sa Kanya. Lahat magiging posible kapag may pananampalataya ka." Dahil sa sinabi nito, doon pa lamang naliwanagan ng lubos itong si Charito. Matapos ang kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ng matanda na ang lahat ng taong kanyang nakikita ay purong mga aswang na nasa iba't ibang lahi at uri. Dagdag pa nito na bawat isa sa mga nilalang na yon direktang sumusunod sa kanya at matagal na panahon nang napasailalim sa kanyang kapangyarihan. Ayon pa sa matanda, tinuruan niya ang mga nilalang na yon na purong mga karne ng hayop lamang ang dapat nilang kainin. Kapag kumain sila ng ipinagbabawal na karne, magsisilbi lang yung lason sa kanilang mga katawan na siya namang magdudulot ng kani-kanilang mga kamatayan. Sa paglapit nila sa kinaroroonan nito, pinapili siya roon ng 5 tao na siya namang magiging bantay niya at ng kanyang pamilya. Ayon sa matanda, na para hindi madungisan ng masamang dugo ang kanyang mga kamay, kinakailangan niyang gumamit ng mga nilalang na likas na masama na. Naniniwala kasi si Tandang Prido, meron pa ring karampatang parusa ang pagpatay sa mga taong masasama, subalit maiiwasan ito kung gagamit ka ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nang marinig naman ni Charito ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangang pang pumili ng 5. Ang mga nilalang na kinuha niya, 3 matanda at 2 binata. Yon ang kanyang napili, alinsunod rin sa payo sa kanya ni Tandang Prido. Matapos ang mga tagpong yon, agad namang pinaalis ng matanda ang mga nilalang na nagsikumpulan sa paligid para magkaroon na sila ng kapayapaan. Yung mga pinili niya, inutusan na din itong magbantay sa bahay nila nang sa gayoy masigurong ligtas ang kanyang pamilya habang naroon siya sa puder nito. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan nang naglalakad si Charito pabalik sa kanilang tahanan. Pagtungtong ng 7:00, nadatnan niya sa bahay nila ang 5 lalaking pinapakain ng kanyang ama. Sa unang tingin, para yung mga pangkaraniwang tao, ngunit kapag tinitigan mo ito, doon mo makikita na yun lamang ay isang pagbabalat kayo. Nang makalapit na siya sa kinaroroonan ng mga nilalang na yon, agad naman siya nitong binate habang patuloy lamang yon sa pagkain. Pagkarinig naman ni Charito sa sinabi ng mga ito, ngumiti lang naman siya habang pasimpleng hinahawakan sa braso ang tatay niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalayo na sila sa 5, inabisuhan niya yung wag na munang pagagalain ang mga kapatid niya
buhat sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa pagitan ng kanilang pamilya laban sa pamilya ng may-ari ng lupang sinasakahan nila. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, napatangulang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Yung 5 bisita mo, tutulong ba sila sa atin? Alam mo, Charito, kagabi pa sila nandito. Pakiramdam ko nga hindi natutulog ang mga yan kakabantay sa bahay natin eh. Saan mo ba sila nakilala? Ano naman ang ginamit mong pambayad sa serbisyo nila?" "Huwag mo nang alalahanin ang tungkol sa bagay na yan, Tay. Ako na ang bahala. Magtiwala ka. Basta gawin niyo lang ang mga sinasabi ko. Walang mangyayari sa inyo. Mamayang gabi, dadayuhin namin ang taong nanggigipit sa atin. Hindi ko sila bibigyan ng pagkakataon para makapaminsala." Sagot naman ni Charito sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napatangulang naman ito habang nananatiling walang imik. Kinahapunan, pansin na nila ang pag-aaligid ng iilan sa mga bantay ng dating amo nila. Bagaman nakasibilya ng mga ito, hindi nila maipagkakaila ang mga bitbit nilang armas na nakasukbit sa kanilang mga bewang. May mga pagkakataong tumitigil pa yon sa kanilang tahanan na parabang naninindak ito, pero minabuti nilang wag na lamang yung pansinin. Ang ginawa nila, magtago sa loob ng kanilang bahay habang patuloy na nagmamasid sa labas. Yung 5 lalaki namang inutusan ng matandang tumulong sa kanila na natiling nakaupo sa upuang naroon sa kanilang bakuran, kampanteng nagmamasid sa mga taong inutusan ng may-ari ng lupang dati nilang pinagsasakahan. Pagtungtong ng takip silim, nang mapansin ni Charito na hindi pa rin umaalis ang mga ito, doon na siya nagdesisyong kumprontahin ng mga taong yon. Kampante na din naman kasi siya noon kahit papaano, lalo pat oras na yon ng 5 niyang kasamang tutulong sa kanila. Subalit, nang masipat siya ng mga itong naglalakad na papalapit, agad naman yung lumayo na parabang ayaw nitong makipag-usap sa kanya. Hindi naman yun pinigilan ni Charito, bagkus sinigawan na lamang niya yon na maghanda sapagkat sila naman ang dadayo. Dumaan pa ang ilang oras, inutusan na niya ang 5 niyang kasamang nilalang na magpalit anyo. Pagkarinig ng mga ito sa kanyang sinabi, sa isang kisap mata lang, bumungad sa kanya ang mga nakakapangilabot nitong itsura. Paglalarawan ni Charito sa mga nilalang na yon, nahahanay ito sa 5 magkaibang lahi ng mga aswang. Ang isa rito, may mahabang dila, samantalang ang 4 naman, merong mga nagsisitalasang pangil na halos maihahalin tulad mo sa mga pangil ng buwaya. May mahaba rin yung mga braso at merong mga paang parang sa kambing. Balot na balot din ng buhok ang buong katawan nito na halos hindi mo yun masisilayan tuwing pumapasok na yon sa mga lugar na hindi nasisinaga ng buwan. Pagbigay ng utos doon ni Charito, agad naman yung kumaripas ng takbo patungo sa tahanan ng may-ari ng sakahan. Upang makita rin niya ang mga susunod na pangyayari, sumunod na rin siya sa mga nilalang na yon para lamang magmasid. Nang marating niya ang isang burol na tanaw mula roon ng bahay ng kanilang kaaway, doon niya nasilayan kung papaano patayin ng 5 nilalang ang lahat ng bantay nito. Wala din yung itinira sa pamilya ng taong yon sa kadahilanang hindi naging malinaw ang binitawang utos ni Charito sa mga ito. Maya-maya pa, makalipas ang 15 minuto, tumahimik ang buong paligid. Niputok ng barel, wala siyang narinig. Sa isang kisap mata lang, bumungad sa kanyang harapan ang 5 nilalang. Bawat isa sa mga nilalang na yon, nag-aangil buhat sa digmaang kanilang kinasangkutan. Pagpalit anyo ng 5,
Agad namang lumapit sa kanya ang isang matanda habang nagtatanong sa kanya ng, "Meron ka pa bang ipapagawa? Kung wala na, uuwi na kami." Dahil sa sinabi nito, napatangulang naman siya sa kadahilanang aminado siya noong mga oras na yon na may nararamdaman din siyang pagkasindak sa mga nilalang na pagmamay-ari ni Tandang Prido. Matapos nitong makuha ang kanyang sagot, bigla din naman yung naglaho na para bang kinain yon ng anino. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang tahanan upang ipagsabi sa kanyang ama ang tungkol sa mga nangyari. Sa pagdaan ng mga araw, naging usap-usapan sa kanila ang kwento ukol sa biglaang paglisa ng pamilyang yon sa kanilang baryo. Bawat isa sa kanilang mga kakilala, ganon ang pagkakaalam na siya namang ikinapanatag nila. Sa paglipas ng mga buwan, naging madalas na ang pagbisita ni Charito sa matanda para humingi ng gabay at mga gamit. Natigil lamang ito noong may nakilala siyang babaeng nakapagpabago sa buhay niya. 2 taon pa noon ang lumipas nang muli niyang bisitahin ng matanda, hindi niya na yon nakita. Hinanap pa ito ni Charito pero bigo siyang matagpuan ito. Pero alam niyo ba, ilang dekada man ang lumipas, hinding-hindi pa rin niya makakalimutan ang kwento sa likod ng tangan niyang trespiko na merong bato ng infinito. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang bangis nung matandang nagbigay sa kanya ng medalyon na yon. Kasi isipin ninyo, nakakakontrol siya ng aswang, tapos meron siyang kakayahan na kanan. Kasi ito nga, bato ng infinito, tas may trespiko, tas parang may nabanggit pa na simbolo ng isang anghel o ni Arkanghel. Ang galing nun. Tapos nakokontrol niya yung mga nasa panig ng kaliwa, di ba? Meron nga siyang mga utusan na aswang . So iniisip ko, paano nangyari yun? Anong klaseng manggagamot to? O anong klaseng antingero to? O ermitanyo? Kasi parang hindi naman siya nanggagamot . Parang nagbibigay lang siya ng kakayahan sa isang tao di ba? So para sa akin, napakatindi nitong ermitanyo na to. Ang tanong ngayon, ano kaya ang gamit nito, di ba? Saan siya mas lamang, kaliwa o kanan? Well, sa pag-aanalis ako ng kwento, sa pagbasa ko rin, sinasamba niya pa rin yung Diyos na may likha. So siguro 80% or 70% siya ng kanan, tapos the rest na nun, puro ng kaliwa. Siguro para mapag-utusan lang yung mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Yan, tulad nga ng mga aswang, mga nananggal o kung sino pa man yan na nasa kaliwa. Pero para sa title natin na Bato ng Infinito, parang hindi masyadong na-highlights, no? Parang ang nangyari lang yung binaril siya tapos hindi siya tinablan. Pero para sa akin, malaking bagay na yon kasi bihira mangyari yung ganung bagay, di ba? Meron nga tayong nakikita kahit sa Facebook na sobrang daming karga-kargang medalyon pero nung binaril, patay ka agad. Pero dito sa sitwasyon ni Charito, hindi siya tinablan. So para sa akin, yun yung pinaka-highlight ng Bato ng Infinito. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.